Never have I ever idinaan sa kanta ang panliligaw. Paano ba? Ako? Alam niyo po, malaking pasalamat ko po sa kay Vinny Saturno. Kasi po, 2016 ko po yan ginawa. Tapos in-out po yan, 2020 na po. Ang nangyari po 4 years dyan, in the yes po, opo. Yun nga po yung sinasabi ko, hindi po natin masabi yung music kung talaga magte-trend o hindi. Kasi 2016 ko po siya ginawa. Tapos nakatago lang po yan, yung song na yan. Ayoko pa po ilabas yan. Yung pinapunta po ako ni Vinny Saturno, and shout out to Vinny Saturno and Sam Salva. Si Sam Salva kasi na-discover niya po ako, pinakilala niya ako kay Vinny Saturno. Nasa USB lang po yan. Tapos yung parang ina-auditioning po ni Sir Vinny na, ano ba yung mga music mo? Writer ka? Anong pwede kong maitulong sa'yo? Sabi ko, gusto ko lang po ilabas yung mga song ko. Wala po akong alam na platform or Platform kung paano. oo, kung paano. Hindi ko rin po alam yung industry. Sabi niya, sige ako bahala, parinig ako ng song mo. Tapos sabi niya sa akin, potential tong kanta mo na to, ano title na ito, Chinita Girl. Sabi ko, ayoko po yan ilabas. Oo, totoo po to. Ayoko yan ilabas kasi hindi po yan yung gusto kong ilabas dahil tingin ko, ito po yung magte-trend. Sabi ko, yung iba-iba kong song. Sabi niya, hindi. Okay to, ilabas natin to. So yun po. Talagang hindi po natin masabi kahit po yung mismo nagsulat ng kanta, hindi na rin po masabi kung ano. So may mga tao din po talagang tutulong sa inyo para malaman mo rin yung ano yung pwedeng ilabas. Correct. So yun po yung pasalamat ko na may tamang taong binigay sa akin si Lord na ilabas yun. Na nakarinig doon, ano? At Opo. nagbigay ng tenga. Ito naman, never have I ever idinaan sa kanta ang panliligaw. Ay. Paano ba? Ako? Never. Never din! Gumagawa tayo ng kanta sa iba para manligaw sila. Katulad ng Chinita Girl, ginawa ko yun dahil sa iba. Para Yan, para sa friend niya na. iba tayo dumiskarte. Ito naman, bilang radio DJ rin, nakatanggap ka na ba ng isang weird fan message? Oo, marami. Tulad ng, uy, baka naman, ano yung mga natatandaan mo? Ikaw na yung papakasalan ko. Ganyan. Ako na yung magiging asawa mo. Umating ka ng graduation ko. Ganyan. Ako na ang Chinita Girl, gano'n. Next. Ito naman, never have I ever nagka-crush sa isang listener. Never pa. Bawal. Never. Professional po tayo. Ito po ay, bawal pong gawain. Tawa si Sir. Oh. Parang hindi naniniwala si Uncle, oh. Parang may nakilala ka daw nung Never. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.